Pumasok na sa Philippine Area of Responsibility ang LPA na binabantayan ng pag-asa at tinawag itong Bagyong Nimfa. Ito ang magpapalakas ng habagat na magpapaulan naman sa Hilaga at Gitnang Luzon. Ang lagay ng panahon hatid live ni Russell Simorio. Russell. CJ, makulimlim na panahon na may panaka-naka hanggang sa malakas na buhos ng ulan ang naranasan kanina dahil nga sa epekto ng Bagyong Nimfa. Patuloy na inoobserbahan ng otoridad ang bilis at galaw ng bagyo. Pumasok na sa Philippine Area of Responsibility ang binabatayang LPA ng pag-asa na naging Bagyong Nimfa na kasalukuyang nasa silangang bahagi ng Basco, Batanes. Mababang tsansa nitong tumama sa lupa, ngunit palalakasin nito ang habagat na magdadala ng katamtaman hanggang sa malalakas na pag-ulan sa Hilaga at Gitnang Luzon. Abot tayo yung rainban niya kaya nakakaroon tayo ng light to moderate rains na nararanasan natin ngayon. Dahil sa posibleng epekto ng bagyo, naka-blue alert status ang Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office. Patuloy na minomonitor ang mga bayan sa Western Pangasinan na lubhang naapektuhan ng flash flood dahil sa pananalasa ng habagat. Buong Pangasinan, minomonitor natin yan dahil marami tayong low-lying areas. Tapos mayroon tayong 3 major river system. Ipinapatupad ang no swimming policy sa dagat dahil sa malalakas na hampas ng alon, pero ang pamilya Doria na galing pang Maynila itutuloy pa rin ang paliligo. Gayunman, nakatutok ang mga otoridad sa kaligtasan ng mga beachgoers. Pero dito lang, banda lang dito, nasa mababaw lang. Kasi malakas yung alon baka atakin sila palayo Sige, batay naman sa datos ng pag-asa, huling namataan itong ang sentro ng Bagyong Nimfa sa layong 685 km east ng Basco, Batanes. May lakas ito na abot sa 55 km per hour at bugso na abot naman sa 70 km per hour. Malalakas ang hampas ng alon kanina kaya't pinapayuhan yung mga maliliit na sasakyang pandagat na hanggat maaari ay huwag munang pumalaot. Yan muna ang latest. Balik sa'yo, CJ. Maraming salamat, Russell Simorio.